Good morning mga Lodi. Ngayon, meron tayong bagong update sa Pi ulit. Yun, ito sinasabi ko, wala pang 1 week. Meron na naman silang update eh. So ngayon, ang Mainnet roadmap at yung checklist. Okay, dalawang point ito. Unahin natin itong roadmap muna, okay? Itong roadmap, yung phase 1, explain lang dito paano nag-start ay yung Pi sa December 2018. Kung gusto nyo basahin yan, dito tayo sa Mainnet kasi ito yung parang importante. History lang yung nangyari din eh, okay? Yun sa December 2021, okay, ngayon, blockchain will go live. Pi blockchain will go live. So, ano ibig sabihin nito? Yung mga pioneers na kung saan may mga balance dun sa kanilang phone account ay pwede mo nang i-transfer kung na-KYC ka. Huwag kayong mag-alala kasi ako din hindi ako na-KYC. Ang sinasabi dito, meron dalawang periods ang mainnet. Yung una, ito yung tinatawag na enclosed network o yung firewalled mainnet. At saka yung isa, yung open mainnet. Pag-usapan natin muna itong enclosed mainnet. Ano ba itong enclosed network period? Ito, kahit pwede kang mag-transfer, kung na-KYC ka, pwede mong i-transfer yung mga balance mo, magiging live na, pero hindi pa to pwedeng makonect sa mga exchanges. Ang pwede lang magawa dito ay pwede kang mag-send sa kasama mo ng pinetwork, pwede kang bumili ng mga goods dun sa mga application na na-build dun sa pinetwork. Bakit ginagawa itong enclosed network? Ginagawa ang enclosed network kasi marami pang hindi na KYC na pioneers katulad ko, katulad mo. Ngayon, nakadepende yung enclosed network kung kailang katagal, nakadepende dun sa haba ng maki-KYC. Ngayon, syempre, hindi naman aantayin ang mga pioneers mag-KYC. Saktong time talaga na may bigay sa atin para makapag-KYC tayo. So, yun dapat ang tanda natin kung hindi ka pa nakapag-set up ng ID. Kasi ID talaga kailangan ng ID. Okay, UMID ID, government ID, kung meron ka, ihanda mo yung driver's license, passport, kung meron ka nun, at saka national ID. Kung nag-avail ka na dun, di antayin mo kasi bibigyan tayo ng time na makapag-KYC dito sa enclosed network pero magiging live siya. Pwede mo siyang, syempre ikaw, na hindi pa na-KYC, baka hindi mo pa siya mabagamit yung Pi network dun sa mga applications dito sa Pi browser or dito sa network ng Pi. Pero ang maganda dito is binibigyan tayo ng time kahit dun sa enclosed network na period. Kaya tandaan yung enclosed network, kahit live na yung Pi blockchain, hindi pa rin siya available matrade sa mga ibang exchanges. Hindi pwede. Bakit? Kasi pag gagawing i-open yan, marami pang hindi na KYC. Tapos yung mga KYC, sila na lang ang magkaka-benefit. Hindi naman pwede yun. Unfair yun. Kaya nga sinasabing equal lahat eh. Kung willing kang mag-antay, mag-antay ka. Kasi marami pang mga kasama mo, mga pioneers na hindi na KYC. Pangalawa, ang rason merong enclosed network para matry natin yung mga application, yung network, kung paano mag-work yung transaction. Ibig sabihin, i-test natin yung blockchain mismo, yung network ng Pi, kung paano mag-work. At saka dito sa enclosed network, kung mapansin nila na, uy, maganda pala pumili dito sa app na to, maganda yung paggamit natin sa mga Pi, tapos ginagamit natin ang currency natin Pi, then baka pagdating ng mainnet, wala na magbenta. Bakit? Maganda yung mga nangyayari. So dito sa enclosed network, matest din yung mga transaction, yung mga Pi applications, ano yung mga dapat i-check bago talaga mag-open mainnet. So may dalawang period, sabi ko yung firewalled mainnet period to para matry yung mga, para magamit natin yung mga Pi natin na bumili, tapos ma-check natin kung smooth talaga yung mga transaction dito, at syempre mabibigyan ng time para mag-KYC yung mga hindi pa na KYC katulad ko. So yun yung ibinibigay sa atin na time period, itong enclosed network period. So tanda natin itong enclosed network period, ito lang yung time na mag-KYC tayo. May time talaga tayo na mag-prepare dito. Ngayon, sabi ko na yung advantage bakit may 2-period approach tayo, kasi maraming hindi na KYC, tapos yung mga na-deploy na Pi application magkakaroon ng gamit. Mabibigyan ng time pa mag-transition yung mga Pi application na i-deploy nila from testnet to mainnet. Tapos, yung modification, adjustment dun sa mainnet and the ecosystem before the open network. So, magkaroon pa ng time para ma-check bago talaga maipunta siya sa tinatawag na open network. So, live na ang Pi dito pero hindi pa natin siya magamit sa mga exchanges. Ibig sabihin, hindi siya ma-trade USDT or trade mo to different cryptocurrencies. Nag-gets natin ang enclosed network, right? Basta tandaan nyo, enclosed network, dito na tayo dapat nakapag-KYC. Tapos, doon na natin tignan yung mga checklist. I-follow natin yun. No? Pupunta naman tayo dito sa mainnet. Okay, ito pa pala sabihin ko, itong enclosed network, mabibigyan ka pa ng time na mag-accumulate ng mas maraming Pi. Bakit? Kasi pwede mo siyang
magla-live na yung blockchain eh. So, pwede mong ilagay, i-full mo lahat, tapos ilagay mo 6 months, 2 weeks, yung lock-in period, mas tataas yung mining rate mo. So, nagko-continue pa tayong mag-mine. Next naman, papunta na tayo dito sa open network. Ito na yung open network period. After nun, pag na-KYC na lahat, itong open network, dito na talaga available itong pinetwork sa mga exchanges. Pwede mo na siyang i-convert into fiat currency or other currencies. Sabi dito, depending on the maturity of the enclosed network economy and the progress of the KYC, nakadepende yan kung kailan dun sa maturity ng enclosed network economy. Kung maganda yung takbo ng enclosed economy, nagkakaroon ng transaction is smooth, pioneers to pioneers, saka dun sa mga Pi application na na-build sa Pi browser. Tapos, yung progress ng KYC, kung lahat na KYC, 95% or 99% na KYC, then yung open network period ay mag-start sa Pi Day. So, yan ay March 14, 2022 or Pi 2 Day. Ano itong Pi Day sa Pi 2 Day? Dalawa pala yan. Pi 2 Day, June 28, 2022. Okay. So, the open network period means that the firewall in the enclosed network period will be removed. Yung firewall matanggal na at ikaw na pioneer na yung balance mo ay na-transfer mo na sa mainnet, pwede mo na yung magamit, may connect sa other network, wallets, and any who wants to connect to Pi Mainnet. Pioneers will be able to run their own Pi nodes and API services. Pioneers will have connectivity with other blockchains. Community nodes can also run the mainnet. Wow. So sana dito sa enclosed network na period, magawa natin itong mga checklist. Ano itong mga checklist? I-check mo kung nagawa mo na to. Download Pi browser app. Meron na siguro tayo niyan. Ngayon, mag-create ka ng Pi wallet mo. Kung meron kang Pi wallet, okay na. Parang checklist lang naman to kung nagawa mo na to eh. Hindi mo na kailangan mag-create ng bago. Check lang natin ha. Okay, nagawa ko na. I-unlock ko na lang. Gagamitin ko yung passphrase ko. I-paste ko lang dito. Nagawa ko na yan. Ganun lang pag mag-checklist ka. Okay? Next, tapos dito na lang. Hindi ko pa nagawa to. Decide how much Pi. Ngayon, subukan ko 2 weeks. 100% ilagay ko. 2 weeks na to ah. So, subukan nating i-lock. So, lock up setting updated. So, ngayon, tignan ko kung mag-start na yung enclosed network. Tignan ko kung magdadagdagan ng 22.65%. Tapos, submit your KYC application. Wala pa yan. Wait for KYC. Okay, ito na lang antayin natin. 4, 5. Itong wala pa to. Ito. Submit KYC 5 and 6. So, yun na lang yung checklist na hindi ko pa nagawa. So, nasa sa inyo na yan guys kung ano ang gagawin nyo. So, yun yung update natin. Huwag kayo magalit kung hindi pa magiging open network kasi may purpose talaga yan. Diba, mga sama-sama nga tayo dito. Kawawa naman. Yung mga hindi na KYC katulad ko, tapos kayo, pwede nyo nang na-transfer or nako-convert yung mga na KYC ay, diba, yung mga na KYC, pwede na sila mag-transfer ng balance. Hindi naman pwede yun. Parang unfair naman yun. Ang gusto ng Pi Network is equal tayong lahat, di ba? So, ayan guys. Sana malinaw to sa inyo at kung hindi malinaw, basahin nyo ulit yung roadmap. Maraming salamat sa panonood at kung merong update, i-update ko pa rin kayo. Kung bago ka lang dito sa channel ko, ako si Torogi at gumagawa ako ng content about cryptocurrency, NFTs, play to earn, metaverse, DeFi, basta about blockchain. At kung interesado ka sa mga topic na sinabi ko na binanggit ko, pwede mong i-click yung like and subscribe button. Isama mo na rin ang notification bell para updated ka every time mag-upload ako ng bagong video. Hanggang dito na lang mga Lodi. See you on the next video.